Ayan, magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Welcome po rito sa ating uh, YouTube channel and the uh, FB page na Joshua Corpus vlog and uh, uploaded din po ito sa FB page ni Rover. Okay. By the way, good news na naman. Napa ito. <laughs> ito po mga kababayan, papakita ko yung headline sa inyo. Uh, the Indian government has over uh, seven uh, chopper or helicopter po para sa Philippine Coast Guard po natin. Rescue and uh, humanitarian efforts, mga kababayan. Okay. Helicopter po yan. Ah, chopper. Okay. Ngayon, mga kababayan ko, walang mekos-mekos dito ah. <laughs> walang mekos-mekos dyan. Ito po mga kababayan. Nung tiningnan po natin, Nakalagay dyan for rescue and humanitarian efforts ng PCG ha. O, oh, sa mga ano dyan, sasabihin ano na naman itong ginagawan ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Mga kababayan, rescue, humanitarian efforts, siguro kasama na rin dyan yung uh, tawag nito, yung pagpapatrolya. Depende po mga kababayan. Kasi ako, tiningnan ko po, kasi Coast Guard ang nakalagay. Ngayon, tumingin-tingin po ako, mga kababayan, ano ba yung mga Coast Guard uh, chopper na meron po yung India? Okay, ito po yung nakita. Ayan. Hmm. Na ano nyo, ma-recognize nyo. Ganyan po yung mga chopper po nila sa kanilang Coast Guard, mga kababayan. Hmm. Meron pa nga na ano to, uh, ALH sa MK3 ba yan? customized for uh, Indian Coast Guard in Navy. Oh. Yan po mga kababayan. Ganyan yung mga anila, ano mga chopper o yung mga helicopter po mga kababayan ng uh, Indian Coast Guard. Okay. Ngayon, kung titingnan natin, sabi dito sa ano to, from the PCO, uh, Presidential Communications Office, the Indian government is offering the Philippines at least 7 helicopters that will be used for the rescue and humanitarian efforts of the uh, Philippine Coast Guard mm. Sabi, during disaster in the country. Uh, Philippine President Ferdinand Marcos said that the India offers to provide helicopters for the PCG mm. and uh, it will be a big help to the Philippine government's effort to build up the country's capabilities in terms of rescue and humanitarian efforts, mga kababayan. Alam nyo naman po, alam po natin, mga kababayan, na ang Pangulong Bongbong Marcos, um, dito balik natin, ang Pangulong Bongbong Marcos, eh, seryoso na palakasin ang Philippine Coast Guard po natin ngayon. Diba? May plano nga siya na, ilan yon 40 yata yun na barko na bibilhin para po dito sa ating uh, Philippine Coast Guard. Mga kababayan, na kung saan makikipagsabayan talaga ang Pilipinas. Sa larangan na yan. Kumbaga, hindi tayo papatalo. Hindi tayo papaisa, mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga... Meron tayong mga territorial issues like dito sa West Philippine Sea. Alam nyo itong India, may sariling issue yan with China, mga kababayan. Alam natin yun. May sariling issue yan sila with China. Lalong-lalo lalo na yung uh, recent na tendas line na kung saan sinama na sila. <laughs> sinama na sila sa tendas line. Ngayon, may sarili silang issue within Himalaya siya or Tibet. Kasi makatabilang din po yan sila within that particular area, mga kababayan. May border uh, tawag nito may border issues din po yan sila, ang China at saka India. Kaya po yung India ngayon, eh, gustong tulungan ng Pilipinas. Yan po, yung Indian ambassador po yan na kausap ni Pangulong Bongbong Marcos last week. Uh, he is the Indian ambassador to the Philippines, uh, His Excellency Shambu Kumaran. Last week po yan. Na kung saan, nag-discuss po sila ni Pangulong Bongbong Marcos uh, continue the efforts, mga kababayan, to strengthen the bilateral relations between the Philippines and India, mga kababayan. Alam nyo, ang India, isa rin pong ano yan, uh, masasabi nating uh, superpower, mga kababayan, dahil na uh, napakalakas din po ng pwersa niyan, ng Navy nila, ng Air Force nila. I think ang India may mga submarine din po yan. I don't know kung may mga nuclear warheads po yan, mga kababayan. Pero masasabi po natin isa sa malakas po mga kababayan at pantabla talaga itong India sa Amerika. Uh, not America, China, mga kababayan. Because in terms of uh, soldier, in terms of uh, tao nito ng uh, military po nila, mga kababayan, yung numbers pa lang nga, uh, numbers pa lang ng military, e eh, bit ang India kasi tsaka China, yan po yung mga bansa na umabot po ng bilyon ang populasyon. So, may potential po sila na paramihin, ng paramihin, ng paramihin ang kanilang kasundaluhan, mga kababayan, sa laki po ng kanilang poproteksyonan na populasyon nila. Mm. Ano pa natin dito, ah? Mm, for his part, Kumaran said that there are already ongoing talks between the Indian government, the PCG, and the Department of Transportation for the supply of seven helicopters for the agency's maritime uh, searches. Uh, and rescue operation and humanitarian services maritime mga kababayan So once na lumipad-lipad to ha once na lumipad yung mga to diyan sa ating uh, tawag nito diyan sa airspace po natin mga kababayan Tiningnan ko kasi ano ba yung mga uh, tawag nito mga chopper, mga helicopter na uh, meron itong uh, Indian na uh, Coast Guard mga kababayan. O, ito yung mga naglumalabas po sa pag-search po natin. Ito, di ba? Indian Coast Guard po yan. Yan yung uh, ano nila, vessel po nila. Yan po yung sasakyan pandagat nila. Then sa ere, meron po silang chopper. O, ayan o. Oh. Tapos ito, mga kababayan. Pero meron silang mga customized na ganito. Parang uh, Bell yata yan. 'di ba? Parang Bell for 29 yata or uh, parang Black Black Hawk ba 'yan, mga kababayan? Wala lang yung uh, parang yung ano niya, yung parang machine gun niya, 'di ba? Parang Blackhawk Hawk or ano eh, Bell for 29 eh. ba? Diba? Mga kababayan, customization for the Indian Coast Guard. Kaya iniisip ko, mga kababayan, baka ganitong klase ah, uh, ng chopper. Ito naman, uh, sabi dito, talks underway for the purchase of 7 uh, seven Indian choppers for Coast Guard Yus, ang pinakita naman nilang letrato from the Manila Bulletin, I think, ito, mga kababayan, uh, Manila Standard, eh, yung ganito, ito, closer look po. Okay, Indian Air Force naman to or Navy, mga kababayan. Yan po yung ano eh. Yan yung mga gamit nila, mga kababayan. Kaya sabi ko, ano kayang uh, klase ng... Uh... Ayan. Anong klaseng chopper ang posibleng offer po na nila sa atin? Pito daw po ito, mga kababayan. Alam naman po natin, during this uh, President, uh, kay Pangulong Bongbong Marcos, ipinapalakas eh, po nito ngayon yung capability ng ating Coast Guard. Dahil sila po yung frontliner uh, within our, uh, dyan po sa pinaka-border ng teritoryo po natin, mga kababayan, sila po yung nagpapatrolya dyan ang ating Coast Guard. Talagang mm. Talaga ngayon gustong i-boost ni Pangulo. Nakikita natin yung efforts mga kababayan na gusto niyang palakasin. Ayan. I think walang mekos-mekos dito. <laughs> <clears throat> Di ba? Ayan o. Oh. Talagang uh, dito Talagang papalakasin po ni Pangulo ang ating uh, capability maritime uh, sabi dito rescue maritime rescue yan sa for maritime issue mga kababayan Siyempre, yung coast guard po mas madali po kasi nila na ma-perform yung duty nila pag may tinatawag silang eye in the sky mga kababayan kasi in a plane ano mo yung tingin mo lang kung nasa ano lang sila na sa mga uh, vessel lang sila na sa barko lang sila yun lang kasi nakikita mo lalong lalo na may mga bagay po na hindi madedetect sa tawag ito, sa radar ba diba? kaya may maganda po na may mga eye in the sky tulad na lang yung mga ginagawang uh, rore resupply mission mga kababayan 'di ba? Gusto nila na mayroon silang uh, air support, mga kababayan. At least nakikita po sila on the, sa Katubigan kung anong nangyayari. Eh yun nga po yung isa sa pinapalagan lalong-lalo na nitong uh, tulad ng China, mga kababayan. Yung issue ng India tsaka China, e, bahala na po sila doon, mga kababayan ko. We have our own issue. Eh kung gusto tayong uh, tulungan ng India, mga kababayan, like nito yung uh, itong additional na seven na uh, helicopters para sa ating Philippine Coast Guard, yung bagay na yan, eh, concern na yan ng Pilipinas. And hindi na tayo pwedeng pakialaman ng China dyan. Because, uh, ano na natin yan eh, sariling, ano na natin yan, sariling issue na natin sa bansa natin yan. Na kung gusto man natin palakasin ang ating uh, PCG, and uh, there is a country like uh India for example mga kababayan nag-offer ng ganito usapan na natin yon wala na sila dun. ba diba? hindi sila pwede mga alam dito mga kababayan so ayan uh, good job po maraming salamat pangulong bongbong -Bong marcos sa uh, inyong uh, another efforts na naman na kung saan magkakaroon na naman tayo additional mga kababayan uh, itong ino-offer ng uh, India na 7 chopper or helicopter sa Pilipinas para ma-boost, mapalakas ang ating Philippine Coast Guard. Sa muli po, magandang umaga. Maraming salamat and please share nyo po yung video na to mga kababayan ko. God bless po sa ating lahat.